Parte na ng bawat buhay ng mga Pilipino ang mga nakakatakam na pagkain. Isa ang ating bansa sa mga kilala pagdating sa gastrotourism. Simpleng araw man at lalong-lalo na tuwing may selebrasyon, tiyak ang tummy ay happy. At kung pagkain lang ang pag-uusapan, hindi pa pahuli dyan ang Pangasinan. Bukod sa Christmas vibes ng bawat bayan tuwing Disyembre, isa rin nga ang food tripping sa inaabangan ng mga residente at ng mga bisita. Kasabay kasi ng pagpapailaw ng mga Christmas decorations, ang pagsulpot ng iba't ibang mga food stalls to add up to the Christmas experience. Samahan niyo ako, Jerison, ang inyong Mr. Asia Pacific Philippines 2024 Pangasinan, at mabusog habang namamasyal sa iba't ibang Christmas villages dito sa ganda mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilat Pangasinan. First up, the city of San Carlos. Merienda time! Saan kaya aabot ang aking 150 pesos dito sa food park ng San Carlos City? Parang may nakita akong puto bumbong kanina. Unahin natin yon, tara! Ayun, sir. Puto bumbong po, magkano po? 60 po, 4 na piraso po yung laman niya. May yolk, may cheese. Special na po yun, sir. Isa nga po. So ano po yung ingredients niyan? Ano po to? Yung malagkit na pinagbilog ko, sir. And then, Then, pinagdahan ko po ng food color para magkulay kulay violet siya. Pero ano po to, malagkit. meron na tayong puto bumbong. Pero parang masarap to pareso ng kape. May nakita ako dyan. Tara, bili tayo. Ano pong masarap na ipares dito sa may puto bumbong? Try our bestseller po ay sa Americano para lasang-lasa yung kape po namin na 100% Arabica. So magkano po yun? 59 lang po. Isa nga po. Hindi na ako makapagantay kaya unahin na natin to bago ako bumili sa ibang stall. 4:30 pa lang ng hapon, bukas na ang ilan sa mga food stalls dito at pwede ka mag-food trip dito hanggang alas 11 ng gabi. May 31 pesos pa ako. Saan pa kaya ito aabot? Hanap pa tayo. Hindi din mahirap hanapin ang mga food stalls dito dahil nasa gilid lamang ito ng kanilang Christmas village at tapat mismo ng kanilang simbahan. Tara, food trip naman tayo sa mga tarem. Sa lawa ng Christmas village ng bayan, pagkatas mong libutin ang bawat sulok nito, paniguradong gugutumin ka. Kaya tara, punta na natin ang food park nila. Ngayon, nandito na tayo sa kanilang food park na kung saan malapit lang mula sa kanilang mga Christmas village. Marami din mga tusok-tusok na paninda, mga palamig, at doon, mga shawarma at iba pa. Parang masarap yung takoyaki. Tara, order tayo. Bukod sa kinakain kong takoyaki, marami pang mga stall dito na pwedeng bilihan ng pagkain. Merong shawarma, fries, and mga drinks tulad ng buko juice and mango shake. So sa budget kong 100 pesos kanina, meron akong 2 palamig, isang hotcake, at isang takoyaki. So, may 20 pesos pa ako. Kaya pamasahin na lang. Tara. As early as 7 a.m.,
May mga nakapwesto na dito at tumatagal sila hanggang 10 p.m. Kapag may event naman, ang ilan sa kanila ay umaabot ng madaling araw. Simple at mura ang mga paninda. Worth it na pasyalan kasama ng barkada. Sa ating pagbabalik, atin na masubukan ang pagkaing alok ng bayan ng Bayambang ngayong Kapaskuhan. Dito pa rin sa Ganda Mo, Pangasinan. Kultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splash Wave. Join us now, come on. Kultura Splash Wave. Kultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on. Kultura Splash Wave. See you there. Kultura Splash Wave. Kalilan Pangasinan. Life is short, so take the trip at tara na mag-food trip dito sa bayan ng Bayambang. May kaunting lakad lang papunta sa kanilang food park mula sa kanilang plaza. Ihanda ang tiyan kapag nagpunta dito sa food park ng Bayambang dahil sa dami ng mga kainan na pagpipilian. At kapag may oras ka pa, maaari ding mamili sa baratilyong pinagitnaan ng hilera ng mga food stalls. Para mabawasan yung init na nararamdaman pagpunta dito sa bayan ng Bayambang, ice cream muna tayo. Ice cream yummy! Ice cream good! So ang budget natin ay 150 pesos minus 35. Kayo na pong bahala mag-compute nun. Tara, halam muna tayo ng iba. Uy, tara, barbecue. Sa ilalim ng buting ilaw, sa dilaw na buwan.
Anak mo to tayo, di ba? Sobrang sulit ng pagpunta dito sa bayan ng Bayambang pero kulang ang 150 pesos mo dahil sa sobrang dami ng kanilang food stalls. So busog na ako pero may pa-take out pa ako para sa aking dinner. Dito naman sa San Quintin, pasok ang inyong food trip budget dahil sa mga alok na mga street foods. Hindi mawawala dyan ang mga paborito ng mga Pinoy na isaw, kwek-kwek, atay at iba pa. Umpisa na natin ang food trip. Tatagpuan ang kanilang food park sa tapat ng kanilang simbahan at harap lamang ito ng kanilang food plaza. Alas 6:30 pa lang ng umaga, pwede ka nang bumisita dahil may mga bukas ng kainan. Nagsasara naman ang karamihan alas 10 ng gabi. Magkano po yung isaw? Sulit. So, itong kwek-kwek po magkano? 20. And then, yung atay, magkano po? So, magkano na po yun? 15, 20, 35, 40. Okay. So, habang hinihintay nating maluto ang ating order, may nakita ko ditong palamig, which is lychee flavor. Kaya tara! Mix mo na lang po. Sarap nga. Masarap siya. So far, okay yung mga lasa. Sobrang sulit ng 40 pesos kasi ang nagastos ko sa pagkain to ay 40 pesos. At dito naman sa palamig ay 5 pesos. So 45 pesos ang aking nagastos at may 55 pa ako. Kaya
May nakita din akong fried noodles doon, kaya tikman natin. Tara! Sobrang sulit ng 55 pesos dito sa fried noodles ni Kuya. Kaya pag kayo nakapunta dito, bisitahin nyo to. Busog na ang mata, busog pa ang sikmura. Grabe. Ano naman kaya ang alok na pagkain ng Christmas Village ng bayan ng San Nicolas? Abangan yan dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Galing Pangasinan. Bawat lingunin, may makikitang masarap na makakain. Dito naman tayo matakam sa mga food stalls ngayong holiday season sa bayan ng San Nicolas. May mga nakita na ako na gusto kong kainin. Sobrang excited na ako, kaya tara, samahan niyo ako. Four seasons po. 35. Apo. Yan. Isa lang po. May mga upuan na rin sa harap ng kanilang mga food stalls na pag nabili mo na lahat, pwede ka na mag-relax. Cheeseburger po, yung buy one take one. Kuya, pabili po. Yes po. Isang patty sandwich,
patty sandwich. Sa budget kong 150 pesos, nagkaroon ako ng buy one take one na burger, sandwich, at syempre, ay napakasarap na drinks. Sobrang sarap. Pero, may naiwan pa akong 20 pesos which is gagamitin natin mamaya para sa tusok-tusok. Pero, lantakan muna natin to. For our last stop, but definitely not the least, let's G, as in grab something na pupukaw sa inyong paningin dito sa iba't ibang alok na pagkain ng bayan ng Binalonan ngayong Kapaskuhan. Kung rice meal naman ang hanap mo, budget-friendly ang may offer ng Binalonan sa'yo. Kaya kapag busugan ang trip nyo, magpunta na dito. Dahil mahilig ako sa milk tea, unahin muna natin yon. Tara! May milk tea na, rice meal naman tayo. Isang kwan nga po, pork barbecue na regular.
In fairness, masarap siya at malaki. Sobrang sulit ng pera mo dito. Kaya, sabayan din ng milk tea na sobrang paborito ko. With this food tripping experience sa Pangasinan, mapapatunayan na Christmas is not only a season of giving, but also a season of eating. By trying different food, nagiging mas makulay ang diwa ng Pasko. Because who wouldn't love eating around the shiny, beautiful, and creative Christmas decorations that truly reminds each and everyone that Christmas is the happiest time of the year. Ano man ang season, tunay ngang ganda mo, Pangasinan. Sobrang sulit ang experience ko while doing this food tripping here in Pangasinan. Sulit ang pagpunta sa iba't ibang lugar na nag-o-offer ng different food sa kanilang mga food park. Sulit din ang pagpasyal sa mga lugar dito sa Pangasinan, lalo pat it's my first time to go sa mga places like San Carlos, San Quintin at iba pa. And I always believe that Pangasinan has a lot to offer. Ang daming pwedeng pagpilian at sobrang hirap mamili dahil lahat ng mga pagkain na nasa kanilang stall, nakakaakit at sobrang masasarap. Nakakatuwa dahil kahit sa kaunting puhunan na meron sila, nakapagpatayo sila ng food stall. At yung iba sa kanila, di tumitigil magtrabaho at kumayod kahit na meron pa silang ibang pinagkakabalahan. Sadyang marami sa mga taga-Pangasinan ang matyaga at madiskarte sa buhay para sa kanilang pamilya. Dahil sa mga nakausap ko, nalaman ko ang kanilang hirap, kaya sila nangarap at patuloy na nagsusumikap.